Si natural, ang purpose niya ay for powder, mineral powder, or sa mga eyeshadow. Basta anything na dry lang, tulad nga ng powder. Synthetic naman, ang use naman niya ay for mga liquid to cream products. Kasi ang synthetic, very soft siya, mas makapit sa kanya yung mga liquid or cream products. Yun ang pagkakaiba nila. Hello! Nagbabalik ako para naman sa panibagong video. At ngayon naman ay tuturo ko sa inyo kung ano ba yung mga uses ng mga makeup brushes ko. So, umpisahan ko muna sa mga malalaking brushes ko. Ito muna sa powder brush. Meron akong gumawa na ako ng kodigo. Kasi nga, nakakalimutan ko yung mga pangalan nila, pero alam ko yung mga purpose nila. At minsan, may mga dagdag pang uses, kung ano ba yung mga uses nila, ganon. Makikita nyo pala yung, kung alam gusto nyo malaman kung ano bang use ng brush nyo, makikita nyo siya dito sa pinaka-code. Yan, nakikita nyo ay 980 yung code na to. So, hahanapin natin siya sa website ni Delium, kung ano ba yung pinaka-use niya. Pero may mga brushes din na minsan walang code, lalo na yung mga walang brand na makeup brush. Kasi may mga brushes ako dito, walang brand, na binili ko lang sa Lazada, pero maganda rin yung quality nila. Ang name niya dito sa Delium ay Large Natural Powder. Ang mix ng natural and synthetic material. So, pag sinabing synthetic, yun yung madalas na ang texture niya malambot, pwede siya for liquid products. Ayun pala, okay. Explain ko muna sa inyo kung ano yung pagkakaiba ni natural at ni synthetic. Si natural, ang purpose niya ay for powder, mineral powder, or sa mga eyeshadow. Basta anything na dry lang, tulad nga ng powder. Synthetic naman, ang use naman niya ay for mga liquid to cream products. Kasi ang synthetic, very soft siya, mas makapit sa kanya yung mga liquid or cream products. Yun ang pagkakaiba nila. So, pag ang material naman ng isang brush ay mixed of, pinaghalo yung synthetic at yung natural. Kasi minsan din para din mas matibay yung brush. Alam niyo yun? Kasi kung puro natural lang yung brush natin, may tendency sila na madaling matanggal. Mayroon ako ditong brush, mamaya tuturo ko sa inyo kung ano yung brush na madalas matanggalan ng hibla. Ito kasi, halo na to, kaya hindi naman siya, may time din natatanggal din, pero yung mga hibla na natatanggal sa kanya, yun yung mga natural fibers. Pero sa synthetic, hindi siya basta-basta natatanggal. Yun ang nila, pagdating sa quality, mas matibay nga lang talaga ang synthetic. So ito, for powder, like setting powder, tapos para mas mabilis din kayo makakapag-set ng powder. Kasi nga, malaki na eh. Malaki yung, yung size niya. Pero hindi siya pwede dito sa mga, dito sa bandang T-zone area. Hindi siya pwede. Kasi nga, hindi basta-basta pupasok yung powder. Hindi mo madaling ma-apply yung powder kapag ito lang yung gagamitin. So, yun siya. Ito ay natural powder brush. Next naman ay itong 990. Ito talaga for contour. For powder din to, for powder use. Ang material naman niya ay mix din ng natural at synthetic. Ang mas maganda kasi dito, kung gusto mo mag-contour ng parang very light lang, yung parang kala mo minsan airbrush finish yung pagka-contour, hindi talaga siya yung obvious na contour yung mukha. Ito, pwede siya. Pero, ang hindi nga lang maganda dito ay, halimbawa kung maliit lang yung mukha mo, tapos maliit lang yung part na i-contour, hindi ko siya ma-advise na gamitin. Para sa mga liquid products, like foundation, doon sa last tutorial ko, ginamit ko to eh. Pwede siya for cream to, pwede nga rin to sa powder eh. Basta rin to, multi-purpose din siya. Parang pwede nyo rin gamitin for powder, pwede nyo rin gamitin for liquid products kasi nga, buwaghag pa rin siya. So, pwede nyo siyang gamitin kahit sa pang powder, yun nga, sinabi ko na. Ang pangit nga lang dito,
ay ganun din, pwede rin siyang mag-iwan ng streaks kasi lahat talaga ng mga makeup brushes, nag-iiwan talaga yun ng streaks na hindi nila nabibigay yung finish na binibigay ni Beauty Sponge. Yun ang pagkakaiba nila. Pero ang kinagandahan dito ay hindi siya nakaka-absorb ng product. So matipid din siya sa product. So kung bawa konti lang yung foundation na nilagay nyo, edi makakalat niya maigi yung mga foundation na nilagay nyo at talagang hindi niya ina-absorb, hindi tulad ng sponge. Yun ang pagkakaiba nila. Kaya ang maganda, siguro, gamitin nyo muna to pang apply ng mismong foundation bago kayo gumamit ng sponge para yung sponge, yun na yung pang blending nyo. So ito namang foundation brush ay for liquid to cream products din. At ang material nito ay synthetic. Synthetic yung material nito. Ewan ko baka may halo rin. Pero baka nga synthetic lang. Kasi, ano siya sobrang lambot niya. Parang walang buhok ng tao. Yun talaga yung pinakapalatandaan ko kapag natural yung brush. Parang buhok siya ng tao. Hindi tulad ng synthetic. Para siyang nylon lang. Ito naman, for foundation, kung sanay kayo talaga sa brush, pwedeng ito na lang gamitin nyo. At magbabalik ako para sa next video. Kung nagustuhan nyo tong video na to, please like, share, and subscribe to my channel and tap the notification bell para lagi kayong updated. Yun lang. Bye!